So this is what we got. Oh, meron pa siya, guys. Yan, orchids, quality mung beans. So, maghimo ta og mung bean sprout, guys. Ato lang siya ibutang ani. Yan. Okay, so may tubig tayo dito. Malamig na tubig. Ito yung paper towel. Yan. Basain lang, ato lang siyang basaon. Yan. Tubig. So, tapos, ibutang na to half anin yan. So, yan. Okay na yan siya. Spread lang na to lang siya. Spread. So, yan. Tapos, takloban lang na to siya, ani. Then, basaon na to tubig again. Butang na ko siya dire. Sunod sa cabinet. Every morning and every evening. Papalitan natin siya ng tubig para maging moist siya. Palitan natin siya ng tubig, guys. Kita niyo, guys. Natin siya. Ayan. Tapos yung isa din. Tingnan natin yung sa baba. Oh, okay. Great. Looking great. So, yan yung excess water niya. Palitan na to yan. So, lagay lang natin siya ulit. Yan. Yung siya ng konting tubig. Yan, nagbibinsin siya sa baba. So, then, okay na yan to keep it moist. Lagay natin siya ulit doon sa loob ng cabinet. Yan. Yan, guys. Lang natin siya. Para na dito. Ayan, cover lang natin siya. It helps. Yan, it helps siya. So yan, ganyan lang gawin natin, guys. Wait natin until ready na siya. Okay, tingnan natin. Okay, nag-dry na siya. So, ito yung isa. Kunti lang yung you need more time. Isa, guys, nag-grow na siya. Tingnan nyo. Oh, ito siya. Ready na siya lutuin. Mommy, I was watering that with my water. Kasi mung bean. Oh. Yan siya para lutuan, guys. This was my. Whoa. Is that cauliflower? Wow. Nagugat na siya. Wow, the roots are stuck into the paper. Clear this out and I'll be ready to cook. Guys, ako na siyang kuhaan og kanang iyang mga ugat-ugat. So, I take away the roots. So, this is our finished product. So, ready to cook na siya. So, we're just gonna cook this one. Yeah. Your easy to grow, your homegrown Mung Bean Sprout. 4 days, okay na siya. Pwede rin 5 days. It's up to you if you wanna make it more longer.